So hi mga sis, so this is my episode 3 of mini vlog mga sis for the pasabog. O diba, lokat, sino ka dyan? So mga sis, so yung kortina natin mga sis is gagawin natin wig mga sis. So yun mga sis, for the pasabog talaga ngayon mga sis. So diba, ay, syara mahigugma. Yes, mga sis. So, mag-start na po tayo maglagay mga sis. So, hindi ko na siya dinitali mga sis. Nung una mga sis. So, yung mga sis for the cut and mga sis. Mga sis. So, ilalagay na natin yung kutina mga sis sa ating wig of mga sis for the pasabog. So, mga sis, hintayin lang siya mamaya mga sis. Kapag natapos ko na to for the pasabog. Ay, ang bilis naman yan, see? Sharang! Go! Perfectly! So mga sis, malapit ko na siyang matapos mga sis and mga sis, sa wakas, tapos ko na siya mga sis. So, ilalagay na natin siya mga sis for the pasabog and mga sis. So, kailangan natin magsintipid ng ating hair mga sis para magmukhang babaehan ang peg natin mga sis. Di ka uwi for today. Go! O diba o, sino ka dyan? Charas and mga sis, kailangan natin i-clip ang ating hair mga sis. Kailangan natin i-hairpin mga sis para masabog talaga yung outfit ng mga sis. And mga sis, nandito na mga sis. So ilalagay na natin siya mga sis for the pasabog. O diba, sino ka dyan? Ando ko. Ay, ano ba to? Ano pa? Cherise, go. And mga sis, ang ganda niya mga sis. Ang ganda niyang kalabasan mga sis. Kuya drag queen ang tag. O, diba? Loko. Ah. Ang tagal naman yan, sis. And mga sis, ito na yung final result mga sis. O, diba? Ang ganda niya mga sis at ang haba niya mga sis nasa 40 inches ata mga sis. O diba, loko, sino ka dyan? Cherizabal kung buruhus. At mga sis, so dito na natin tapusin ating mini vlog. Bye!